guys. Guys, jadi kita sa Palapag Town Fiesta 2019 Nauman Palaan Parada. Bye. Mga flutes sa Palapag Northern Summer Candidate. Tara, oh. Ngadi kita sayo nga adian sayo nga pinaka mabaysay nga candidate, pinaka mabaysay nga candidate sa aton bungto. Adi tiped. Ma'am, pwede pa selfie. Yeah. Yan si ma'am. Ano picture kid? Aton mabaysay nga kandidata. Hanap kita sin. Guys, adi pa guys. Guys, adi pa. And one of the most beautiful candidates in Palapag. Ayan. Amon munisipyo, Palapag. The People Center dinhi nagkukuan nagupitinaan Mayor Governance LGU. Ipakita adit pa katin sayo kandidata. Happy chika-chika mabay sayo kandidata. Siya lang talaga. Happy si Al. Sir Al. Okay. Isa pa, hindi ako Screenshot na lang. Oh, hang-hang. Adi ang mga town officials, LGU officials ang Palapag. Wala tong tali pa. Sa plaza. Kaagi kay puro san mga parking. Adi. Adi sira guys. Guys. Adi sira natin mga magbaysay nga majorate sa size, mga haggard, no? Pagod sa kalilibot sa bungto. Aton mga magbaysay nga mga majorate. Hi! Oh my God! Moro ya going to school, guys. No, please like, subscribe, haggard na kay mapagod sa kalalakad kamarsa sa buong bayan ng Palapag, the Palapag Town Fiesta, and this is the public plaza of Palapag. See the wide, the beautiful surroundings of Palapag Northern Summer.
mga taga Palapag. I know. Adi, may kumpisya din. Sir, kami, di ba? Oh, the beautiful majorities of Sais. Palapag Northern Samar. Hello guys! Hi, Kuya! Guys, ha? Don't forget to subscribe. Click the subscribe button. Nice This is it. Melo! The town of Palapag Fiesta 2019. Kuya vlogger po ka? Yes. Hi, hello! Hello. Just Please like, Subscribe subscribe. Waray TV. Well, ano po, ano yung channel? Waray TV. Maray TV, search mo. Waray nga yung TV, waray, waray. So, that's guys. Thank you. The beautiful town of Palapag. Happy Fiesta. Woo!